Kasi magpapasundo kay Ivan. Kaya tawag doon, wala siya. Ewan ko, hindi mo sa wala. Kasi di ko paggamay yung lugar dito. Ngayon lang ako lalabas na hindi ko kasama mga pinsan ko. Yan wala, natatakot lang ako. Guys, okay pa ka ng lighting. Teka lang. Welcome back to my channel. So, nandito ako sa Makayog. Naglalakad ako papuntang barangay Magsaysay. Kasi, nandun si Mama. And, di ba dun niya ako natulog sa malaking bahay. So, papunta ako ng Makayog kasi bukas magbi-beach ata kami. Kaya dinala ko yung gamit ko. And, umaambon ngayon. Ang tigas ng ulo ko. Wala akong dalang payong. And, ayun nga. Gabang lang ako ng tricycle kasi medyo malayo dito. Tapos, bukas maaga din kami babalik dito kasi magdi-design kami daw ng compound. Lalagyan namin siya ng banderitas, ganun. Yan lang. Ako kumanta! Walang mayaman, walang paliwan sa paso. Tandaan niyo yan. Sama-sama tayong lahat. Namimili ko yung bibig. Bawas sa inyo! Bawas sa inyo! Papatay mo na maliit! Bakit tumagay yung nagagawin ko? Oh, pati naman kayo nyo ay! Ayaw na gabi! Ayaw na gabi! Tayo naman ng pakibawi na lang mamaya. Oo! Pati po kayo ito to! Pati po eh! Lato pa lang eh! Lato! Pinili ko bakit? Bawal ka sa siya. Bawal. Ate, tingnan mo! Ay, pagkakas ako, binigyan ako ng kaklase ni Mami. Punta po kami ng Na party. party nila Mami, reunion! Ayun nila Mama, yun. Ay, ebe. Tapos bukas mag-beach kami. Punta lang kami ng party. Anong oras ba yun? Depende. Di ba tayo alis? Alis na rin tayo. Yun, punta kami party. Sasakay sa atin. Then, nag-ikot lang kami. Kasi sayawan doon, tapos reunion. Kaya yun, ito naka-jacket lang ako to short. Yeah, bye-bye! Dito naman! Dito! Ayun. Hello! Marian! Marian!
Ang laki ng chan. Show me your tummy. Yan, laki. Dance! Yan, kalabitin mo yun. Sabi mo na kainom. Ayun. Ayan, kalabitin mo. Hindi na nakainom eh. Loko. Yung crush. Pinagawa ni ate. Asawa nito, ito yung Gagawin na ang pikrete namin. Kaya nga kala ko yun yun, kaya sabi ko, hindi. Sabi mo kasi namin eh. Kaya nga, dami kaya na kami. Kuya, ano yung Hello? Ay! Pare! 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 Hindi ka nakasyon. Pare! Pare! Ano yung curating? Ayun o. Ayun sila. Adi. Charot. Ayan, gawin mo daw. Hindi mo na pagkain. Asawa nito. Gawin mo na ako, paint. Ano ba yan? Hindi ka ba nakukuha? Si Babang Eding, anong nauna kami doon? Hindi, unang customer kami. Pagkalatag ng camera, papicture kagad siya. Taas, oo. Unang-una kagad na pagkalatag ng camera, dito yung picture mo kagad. Ayoko na nasa.
Gulat na gulat ha. Dito po kami sa 7-Eleven. Hindi kami ng Nescafe. Yan, all-time favorite. Ito, magkano kaya? May nakita ako, nakikita niyo ba yun? With L-glutathione. Ito nga, pampaputi. Ito tayo. Ikaw na binili mo? Root beer? Root beer. Wait lang. Pauwi na po kami. Ano na? Lumabas na po kami ng party kasi sobrang ingay po nila. Hindi, nagkakagulo lang. Na 12 o'clock na pala ng madaling araw. It's December 30! 6 hours na lang, swimming na kami! Pagod pero solid kahit puro matatanda ka sa si Papa. Andito ko, yan. Yan na. Senior citizen. Guys. Ayun, dito na kami sa bahay namin. And anong oras na? 12:30 na. 12:30 na. 12:30. 12:09 pa Basta yun, malapit na mag 12:30 and ayun, daling araw na kakauwi na namin. Tapos mamayang alas 6, Tapos mag-beach kami. matutulog kami saglit lang. Matutulog kami saglit kasi magluluto daw Kaya sila ng pagdating pagkain. namin dito, ay sos. Ayun na ito sila. Pagod na pagod. Ayan na, andyan na din sila Ivan. Andyan So na po ayun, sila. pagod na pagod kami. So thank you guys for watching my vlog. I see you guys bukas pag nag-beach kami. And bibigyan ko kayo ng malupitang montage. Bye! Bye ka! Bye ka! Bye!